Mahilig ka bang tumaya ng 3D Lotto? Pero wala kang ideya o naguguluhan ka kung anong tatayaan mo? Pasok ka sa channel ko, baka swertihin tayo. Magbibigay ako ng tips kung anong magandang numero sa pamamagitan ng sariling strategy at pamamaraan ko. Pero advice ko lang po, huwag niyo pong iasa ang lahat sa larong ito dahil ito ay swerte-swerte lamang. Paki-subscribe na lang din po ng aking channel at paki-click ang bell icon para ma-update kayo sa mga susunod kong mga video. Maraming salamat po. Hello po, good day po sa lahat. And welcome to my channel again. This is LYADG. And nandito po tayo sa room ko, tapos naka-bedrest lang kasi tayo. Kasi kaya natagalan yung video natin na mag-upload ulit ng mga possible combination ay nilagnat po kasi tayo. And then dati pa sa last post ko, sinabi ko na nag-exercise ako noon kasi medyo masama yung pakiramdam ko. Kaya after that day, nagkasipon tayo, ganun, parang may trangkaso. And then umabot talaga sa punto na medyo masakit na talaga yung ulo natin. Then yung advice po sa akin mag-rest po muna. Tsaka effective naman, nag-take lang din ako ng gamot. And then at sa awa po ng Diyos ay medyo naging okay naman po tayo. And then yung sa combination po, sa mga nag-aabang, yung pong mga laging nagpi-PM sa akin, yung mga tumatawag, nagti-text na kung meron na bang video, ay salamat po dahil inaabangan nyo po yung next episode natin tungkol po sa mga hot pairs, mga hot combination po. Maraming salamat po sa mga tumatangkilik at mga naghihintay sa susunod ko na i-upload. Pero pasensya na rin po kasi hindi, medyo natagalan. Marami nang naghihintay kung ano kasi baka manalo ulit. Pero sabihin ko po sa inyo yung na-post ko po ng mga combination, tsamba lang po yun. Huwag kayong maniwala sa akin. Ay nako. Kasi natawa ako sa post ko sa Facebook. Yung sinabi kong advance congrats, nataranta tuloy yung iba. Sabi niya, yun na yun. Ano po yun, sir? Pero honestly po, meron pa po akong waiting maganda. Yung 7-0, yung sinabi nila, nag-advance po sir, kalawa. Pero sa totoo po, hindi po pumasok yung combination ko. And then sabi ko sa post ko po sa Facebook is magsisimula po May 10. Pero hindi po kasi lumabas yung 7-0, hindi po kasi sa May 10. So before May 10 lumabas siya, so hindi po yun yung inaabangan ko. So maganda po yung combination natin na inaabangan. At sa tingin ko po ay tatama po talaga. So be ready guys. Pero bago po muna yun guys, shout out ko muna tong mga kaswertres natin na ano ba yan, mga loyal followers natin to Then nagpapasalamat ako sa mga pagsuporta sa akin at saka sa mga pagtangkilik sa ating video, sa panonood. Maraming salamat. Shout out po kay Ma'am Alita Sator, kay Jaylee Balingit, sino pa yun, nakalista to kay Ma'am Marilu Alfanta, kay Sir Alan Canting, kay Benvenido Sasi, kay Almalin Rabanal, Arnel Magallanes, kay Sir Luni Elpidang, kay Sir Dio Baflor, kay ano pa yun, kay Sir Rodgy Cabisares, kay Ma'am Navy Villarin. Yan po, yun po yung mga kaswertres natin na
tumatangkilik po sa atin. Shout out rin po sa iba na hindi lang po naman sila yung mga loyal nating followers eh. Meron marami po dyan pero hindi pa natin na shoutout. Sa sunod po natin shoutout is i-screenshot po natin yung mga comment nyo po tapos ilagay natin sa ating channel. Yun para ma-shoutout natin yung mga palagi pong nagpapa-shoutout po sa comment po sa YouTube. And then speaking po of GC. Anyway, ito po guys, speaking po of GC. May mga nagko-comment po kasi mag-open lang po ako ng aking idea or ano po yung sa palagay ko po na maisasabi ko tungkol po dyan. Yung iba po kasi sabi nila, nag-comment sa akin, "Sir, na-subscribe na kita, na-follow na kita, na ano ba yun, na-comment na kita, nag-PM na ako, i-add mo na ako sa GC." Hindi po yun ganun eh. Kasi hindi po yun yung basihan para ma-add ko po kayo sa GC. Kasi po, based po sa aking experience po for many years of handling this kind of game. Marami po akong hinahandle ng mga GC, ganun. Kahit sino-sino yung mga nakasama natin, halos nakabisado ko na po yung mga attitude ng mga tao na pumapasok sa GC. Marami din po kasi iniiwasan po natin kasi na yung ma-scam tayo, ganun. Meron kasi nangyari dati eh. Yung palagi talaga siya nagko-comment sa mga post ko, ganun. And then nakikita ko na, uy, ganun, solid followers ko to kasi palaging nandyan. Pero nung i-add ko siya sa GC, may mga ginagawa pala siyang mga hindi ko nalalaman. Kasi every time po na nananalo yung mga combination ko na ibinibigay, siya naman po yung sinisikreto niya ng PM yung mga members na kasama niya. Ganon. Tsaka ko lang nalaman nung after many months na, yung mga 2 months ata, 3 months yung lumipas, tsaka may nagreklamo na ganon. Tsaka ko lang nalaman na may ginagawa pala siyang hindi natin nalalaman, na pinipersonal niya nag-message yung mga tao na ganon. Yun po yung inaiwasan natin kasi ayoko ng ganyan. Ayoko po ng lukuhan, ayoko po ng mga nanglalamang po sa mga kapwa natin, ganun. Iniiwasan natin yan eh. Tsaka yung mga GC po na binuo ko, pinaplano ko po na itanggalin po lahat ng members, tsaka magawa na lang ako ng bago. And then yun pong mga nasa GC po ay pagpasensyahan nyo po muna kasi wala munang yung GC ko po itatanggal ko muna kayo lahat, then segregate natin yung mga bago po, tsaka sa mga old members po. Kasi yung mga old members po, yun po sila yung mga close na natin, yung mga ano bang tawag doon, yung magaan na po yung loob natin na mapagkatiwalaan na natin eh. Ganon. Hindi naman po kasi yung mga nakapost ko sa GC, yung sinasabi, "Sir, i-add mo ako dyan." May mga iba pa na demanding eh. In-add ko sa kabilang GC, sabi niya, "Sir, bakit mo ako dito dito mo ako ini-add? Dapat doon sa kabila." Hindi kasi ganon. Huwag po kayong mag-demand na ganon kasi kakakilala lang po natin, hindi kita kilala eh, kasi tapos gusto mo sumali agad dun sa mga close ko na group. Hindi po kasi ganun. Meron po kasi tayong GC na pang close friends lang or ganun, pang families, ganun. Tapos sabihin mo gusto mong sumali dun, hindi naman ganun. Sana po malaki po yung respeto ko sa inyo, and then sana po ganun din po kayo sa akin. Yan po. Meron din pong ini-add ko sa GC tapos hindi ko po yung nalock yung security po na approval po, admin approval, hindi ko po na turn on. Tapos pag add ko sa isa, nag-add po sila ng hila pa ng mga kakilala nila. Hindi po ganun, mali po yun. Kasi wala pong authorization na ganun eh. Kasi
hindi naman sila yung inad ko, tapos ikaw naman tapos nangila ka pa. Hindi na, wag ganun. Kasi dapat may approval nun kasi nakalimutan ko lang. So pag nakapasok na kasi medyo magiging bastos tayo pag ni-remove natin agad, hindi ganun. Kaya ito po at ini-explain ko po kung yung mga basihan natin na or mga nangyayari po sa loob ng GC. And anyway po, yung sa GC po, pang madali ang post lang naman yun yung mga example, hindi ako maka-upload ng video, ganun. Pag may nag-question po na, sir, ano po ba yung magandang ganun, at least automatic natin nare-replyan yung mga katanungan niya. Ganon. Yun lang naman yung purpose. Usually po, chikahan lang po yung mga nangyayari diyan. Sabi nila ganon, hindi naman ako pumapasok masyado sa GC. Then, tsaka lang pag may mga combination, nagtatanong, ganon, updates, ganon lang naman hindi naman akala nila doon talaga ako palaging nagpo-post, ganon, hindi naman. Kaya wag kayong mag-alala guys, kasi yung mga wala sa GC, okay lang naman, nananalo naman. Yun nga, nananalo nga yung wala sa GC. Kaya okay na po yun. Wag na po tayong mag ano ba yun, yung iba nangangarap na magpasok sa GC. Puro chikahan lang naman sa usually dyan Sa akin wala na kasi akong time sa mga ganun. Tsaka lang pag medyo kailangan ng kausap o bored or wala nang ginagawa, pumapasok tapos nagre-reply sa mga kung ano po yung mga question po ng mga members natin. Yun po. And then talking about po sa yung mga nagbabash sa atin, shout out po sa mga bashers natin. Maraming salamat po kasi nalaman ko po na yung mga bashers pala natin yun po pala yung mga followers po natin, yun po kasi na-check ko yung medyo minsan may nagbash sa atin na ganun, na nagalit pa, galit na galit siya, pero parang hindi ko naman siya kilala, tapos galit siya kasi hindi pala natin na-replyan yung message niya. Chinek ko sa messenger, ayun pala, medyo mataas na pala yung message niya, nasa message request Kaya ito po yung advice ko guys, pag nag-message kayo sa messenger ko tapos hindi ko na-replyan, keep on messaging lang po, kasi hindi lang po kayo yung nagme-message sa akin. Overall, nakita ko 99 plus pa yung nasa message request ko. Hindi every time pagkada open ko na 99 message request plus pa kasi kahit nag-accept na tayo ng mga outside message po sa ibang mga accounts, kada open ko po nagiging 99 plus pa rin. Kaya marami po yung mga nagme-message sa atin na mga hindi natin kilala or ganun, lalo na po doon sa mga already contacts na po natin sa messenger. Pag nag-PM po kayo natatabunan po kasi marami po yung nagme-message sa atin, lalo na pag nag-online na tayo, marami nang nagtatanong, marami na po, sir, ganun, marami na pong nag-update, kumusta ka na, ganun. Kaya yung advice ko po, yung sa mga nakakilala sa akin sa personal, yun pong may mga number po sa akin sa True Text or ganun, yun pong mga members under sa akin po, ay yung ginagawa po nila ay nagte-text sila sa akin, pero hindi ko po binibigay yung personal number natin kasi personal yun Ina-advise ko na dun kayo pag may importante lang po yung mga kailangan nila. Pag may importante po silang kailangan sa akin, tumawag or mag-text lang, ganun lang po. Pero sa messenger po, pag idaan po nila sa messenger, hindi po ako makakasigurado na marareplyan ko kasi madami po talaga Hindi natin, minsan nga ini-scroll down ko lang, tinitingnan ko lang kasi pag nireplyan ko yung isa, unfair naman po sa iba kasi, di ba? Ganun masyadong marami kasi. Kaya habaan po yung pasensya, and then understand my situation na lang po.
Ganun na lang po, and salamat po sa pag-intindi na minsan talaga may mga ganyang mga pangyayari. And anyway guys, so, sa combination po, update po tayo sa combination. Yung may pinost po akong 7-0 starting May 10. May 10 ba yun, no? May 10. Pero wala pong lumabas kahapon na 7-0, di ba? Kasi hindi pa po ako nag-post ng video kasi hindi pa kasi ako nakakonsentrate na makita siya within 9 draws gap. Pag ipinost ko po yung combination, magiging hot number yun agad. Tapos yung iba tataya na, yung iba ganun yung explanation nun eh. Kaya sinisigurado po natin na makakapasok talaga siya sa 9 draws gap na sinasabi natin. Yun careful po tayo, hindi po kasi tulad tayo ng iba na ayun, bigay lang ng bigay. May yung iba pa sinasabi pa tayaan mo sa STL or STL 3D para sure. Sa kanilang pamamaraan yun, respeto natin yan pero para sa akin kung 3D lang talaga eh. Yung iba, sir, lumabas na sa STL dati, nangyari yun. Sabi niya, sir, lumabas sa STL. Target 158 yun, sabi niya. Ako, iba yung Swertres tsaka 3D, iba yung 3D tsaka STL. 3D yung number natin, ibalik natin yung combination natin, sabi ko. Tapos hindi na, ewan ko ba kung marami yung binigyan ko sa groups na ganun yung pagkagabi, sabi ko ibalik nyo yung 158 target, rumble lang kasi baka bumaliktad. Sabi ko lumabas sa gabi. Tapos yung mga comments sabi nila, sir hindi ko tinayaan kasi lumabas na sa STL, ganun. Nag-prove lang po yun na hindi po, wala pong kinalaman yung STL sa pattern natin sa 3D. Kasi yung 3D lang talaga. Minsan, may mga pagkakataon na lalabas talaga. Parang nagiging panglito lang yan eh. Para sa akin, nakafocus lang tayo sa 3D. Wala tayong pakialam sa STL. Kung lalabas man, congratulations sa inyo na yan. Wala akong pakialam dyan. Sa 3D yung combination natin, nakafocus tayo sa 3D. Yun po yung tunay na sa loobin natin na manalo po sa 3D Lotto. Hindi po 3D tsaka STL. Yung iba pa may mga ganun pa, marami pang mga ano ba yun, dagdag lang po yun kasi sa puhunan tsaka sa palagi na nga tayong natatalo, dagdagan pa natin yung talo natin sa ibang lines. Ganun po yung pananaw ko. And then ayun po yung 7-0, nakita ko po siya pero hindi ko pa po masasabi na lalabas siya within 9 draws. I-check ko po muna ngayon kung pwede na ba talaga siya magpasok sa 9 draws gap. Then pag pwede po, i-post ko po yung combination para marami po tayong manalo kasi sa tingin ko po pasok talaga yung combination na iba na abangan natin. Sa tingin ko lalabas talaga. Yun po yung instinct ko po, napakalakas. Then i-check ko po muna ngayon, double check po ako. Then para sa sunod po, pag lumabas na yung 7-0 na inaabangan natin, yung 9-3 naman po yung susunod na aabangan natin. Bukas yung drop down niya, pero hindi pa po yun sure. Ang sabi ko po, starting May 12. Yun po yung posible. So, pero i-double check pa rin natin yan. Ganyan kahirap po yung ginagawa natin kasi palagi tayong nagdo-double check, palagi nating tinitingnan kung posible na ba, ganun. Hindi po tayo na ganito, parang ganito. Ito na siguro yun. Ganun yung halos ubusin na natin yung numero pag post. Hindi ganun. Hindi ako, ibahin niyo ako, hindi ako ganyan. And then sa mga nakakilala sa akin, tanungin nyo lang po sila para sila na po yung magsabi. Anyway po, yung mga nagsabi na yung sa last time po na 6-3 pair, bakit hindi ko po na-post? Nag-post ako ng video, sabi ko po sayang. Pakiulit na lang po kasi sabi ko po sayang po at hindi ko na-post. Yun po yung sabi ko, hindi po. Sir, bakit hindi mo pinost? Yung mga 1 lang po yung nanalo, ganun. Sabi ko nga sa video ko sayang nga kasi hindi ko na-post.
Yun po yung sabi ko. Hindi po tayo nag-congrats na congrats tayo dahil nanalo tayo. Hindi, wala tayong biruan dito ganon. Sabi ko lang sayang kasi yung hot pair natin, yung hot combination natin na waiting, hindi dapat kasi hindi natin nililimutan or or ano ba yun, pinagwawalang bala kasi one of the coming draws is magiging result kasi yan proven ko na po yan simula pa noon. It took many years for me to study, to learn na sa mga ganyang mga pangyayari guys, na kailang beses na rin tayong natalo, kailang beses na rin tayong na-learn na andun na yung numero, andun na yun po, nasa atin na yung combination, pero hindi pa tayo nanalo, hindi pa natin natamaan. Kaya sayang, kaya na ano ba yun, na-learn na po tayo sa mga nangyari sa atin, sa mga nagdaan, kaya medyo wise na po tayo ngayon kung magbet. Yun. And then update ko lang po mamaya siguro yung isusulat natin yung possible combination po. Kasi sa tingin ko po, pag nakafocus po tayo, walang imposible po. Yun po yung motto natin Pag pinagtuunan lang natin ng pansin, samahan ng dasal, ganun, walang imposible po, makakaya po natin. Yan po, and thank you for watching po for my channel. This is LYADG. Kapag nakafocus po, walang imposible. Shout out po to all of my followers, and then abangan nyo po yung sunod na video, i-upload ko po ngayon. And then yung 7-0 pair po, pag nakita natin pasok, upload po natin agad. Okay po, and thank you po and watching po. Thank you po for watching. God bless us all.